So what is up guys, it's your boy Delzii TV. Welcome back sa channel ko. I make videos about motorcycles, DIY tutorials, and life in general. Kung bago ko lang dito, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga future videos natin. So yun na guys, magpapalit tayo ng brake shoe. At ang gagamitin natin ay itong JBT brake shoe. Nung nakaraan, tinuruan ko kayo magpalit ng brake pad motor nyo. And ngayon naman, ito yung tuturo natin sa inyo. Ang pagpapalit ng brake shoe. Ayan, JBT siya guys. Ang presyo na ito ay 530 pesos. Itong JBT brake shoe guys ay available sa Workx. Pwede kayo mag-message sa Facebook page nila. Ayan yung Workx, nandyan sa baba yung link. Address naman ng Workx na nasa Mindanao app ay nandyan din sa baba. Pwede nyo i-check para mapuntahan nyo. Itong JBT brake shoe natin guys ay pagkukumpara natin sa stock para makita natin kung anong pagkakaiba sa pagkakagawa or sa materials na ginamit. So yun guys, kabit na natin. So ito guys yung kailangan natin para makabit yung brake shoe natin dito sa motor. 12mm na wrench. Ito naman para sa ano to tambucho guys. Tapos 24mm para sa nut para sa mags. So kabit na natin guys. So ganito gagawin nyo guys. Tatanggalin nyo muna tong pipe. Itong pipe natin. Tatanggalin nyo dito. So ito lang screw nyo nito. Tapos dito sa baba. Sukat nito is 12mm. Tapos sa loob naman ay 12mm din, gagamitan nyo ng Y tool. Kapag tatanggalin nyo to, sukat nito is 24mm guys. Bago nyo tanggalin yung gulong, luwagan nyo muna to. Tanggalin natin siya guys, ganito lang. Guys, so unbox natin tong JBT galing kasi sa Serban. Yan. Ito pinagkaiba nung stock sa JBT na brake shoe. Palitin na rin talaga siya. Inis na eh. Kaya nga po. So kabit natin siya guys. Unahin mo muna yung parehas. Yung magkaiba kasi ng kanal yung isa. So ganyan mo siya kakabit. Isang ganito. Tapos yung isang spring, mayroong isang paloob, tapos isang palabas. Dito yan. Dito yung paloob, tapos yung palabas dito. So unahin muna natin yung parehas. Yan. Tapos next ito. Ito naman yung next. So unahin mo muna yung paloob. Tapos yung sa labas. So itsura nya guys pagka nakabit nyo na. Bali itong isa pareha siyang nasa taas. Kasi isa nasa taas, tapos yung kabila. Ayan, dyan. Madali lang naman kaya nyo yan guys. Tapos ang pagkabit dito ganito guys. So yun guys, kapag natapos na naikabit, walang kahirap-hirap. Papasok nyo yung gulong. Ayan. Sakto nyo sa gitna. Ayan. Ingatan nyo huwag nyo ma-lost thread to guys, kasi matrabaho to pag na-lost thread. Tapos balik nyo na to.
yung spacer tsaka tong nut. Huwag nyo kakalimutan to guys, kasi pag walang ganito mabilis luluwag tong nut natin. So yun guys, ganun lang kadali magpalit ng brake shoe natin. Kayang-kaya nyo lang pag kayo nagagawa. Maraming salamat sa panonood. Delzii TV out.